Kita mo anang mo to? Kana? May paang mo to, napay level. Pero kita, wa. Leaves will soon grow from the barrenness of trees, and all will... Kita mo ng dagat? Dina ka na kulumsan kung magbinuang ka. Babe, og mo sa kagalikag mo to. Pag hinay kay mahog niya kaslain. 君の虜になってしまえばきっと Hoy, tanawa. Tanawa, good. Bakilid kayo, no? Pero mas nice din kung nakasakang kilid. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Tanawa, gwapa kayo, no? Pero mas gwapa pa to. May pagmuto, bugdo. Pero ako Pwede ka bugdo-bugdo.